Narito yung ating circuit analysis para sa ating New Era 551 voltage regulator. Sa unang status ng ating engine ay naka-stop at ang charging condition po natin ay naka-off. At ang ignition switch ay nasa off position. Tanging ang linya po ng alternator na charging line ang merong voltaje. Mapapansin natin dyan sa ating diagram ang kulay pula na kawad. Yan po yung tanging uh, linya na merong voltaje. Ngayong na ilagay na natin yung ignition switch sa accessories position. Ang engine status natin ay nakahinto pa rin at ang charging condition po natin ay naka-off pa rin. Pero ang ignition switch natin ay nasa accessories position na po. Kung kaya yung field winding ay meron na po tayong magnetic flux. Ibig sabihin po nito ay kumukonsumo na po ito ng kuryente habang ito ay nasa accessories na posisyon ng ating uh, switch. Ngunit yung stator natin ay nananatiling walang kuryente lumalabas sa kadahilanan na wala po itong galaw ng ating magnetic flux mula doon sa field winding para tumama doon sa stator. Mapapansin din na yung ating charging indicator ay nakasindi habang ang dalawang relay natin na K1 at K2 ay hindi pa rin gumagalaw dahil hindi pa ito naka-energize yung kani-kanilang mga coil. Ngayong tumakbo na yung ating makina, yung lahat ng magnetic flux na nagmumula sa magnetic field, tumatama na rito ang magnetic flux sa stator. Kung kaya ta, nagkakaroon na po ng output yung alternator na upang magkaroon ng charging state doon sa battery. Ngunit, yung kanyang neutral ay nananatiling walang lumalabas na kuryente hanggang ito ay mapuno yung battery sa pagkakarga ng kuryente yung dalawang relay na K1, K2 ay wala pa rin galawan sa ganitong status ng ating magina kapag napuno na yung battery ay magkakaroon na po ng output yung neutral connection upang paggalawin yung relay natin na K1 kasabay na rin yung K2 kaya mamamatay po yung ating charging indicator Kasabay nito ang pagkawala ng magnetic flux doon sa magnetic field winding. Dahil sa nawala na ng kuryente yung ating magnetic field, ito ay mawawala na po ng induced voltage doon sa ating stator. Kasunod nito ay ang pagkawala ng output sa stator yung 3-phase na supply para sa 3-phase rectifier na magresulta ito sa paghinto ng pagkarga ng kuryente doon sa battery. At dahil sa patuloy ng pagtakbo ng sasakyan, yung alternator ay hindi humihinto sa pag-ikot at ito'y papasok na ngayon sa trickle charging upang maiwasan ang pagkasira ng ating baterya sa overcharging. Yan po ay patuloy na magkakaroon ng trickle charging hanggang sa huminto yung sasakyan. At hihinto na rin yung kanyang trickle charging at huwag kalimutang mag-subscribe po sa ating channel na Atom Mechanic at piliin lamang po yung all matapos ma-click yung ating notification bell. Maraming salamat po sa pagsubaybay ng aking mga video at naway pagpalain tayo ng ating may kapal. Sa so, wag po sana kayo magsasawa sa aking video hanggang sa susunod. juice mabalus!